Yo, what's up mga tol? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog na naman ang ating gagawin ngayon. It's me again, Pac Salas, ang inyong motovlogger dito sa Pampanga. So, yung bibigyan natin na update ngayon ay ang Angeles City. Matagal na rin tayong hindi nagpupunta rito. Kaya samahan nyo ako mga tol na silipin natin yung Angeles, kung ano yung pinagbago ngayon ngayong taon na to na January 2021. So tara, samahan nyo ako mga tol. Nandito na ako sa may area dito sa may Pangpang, Angeles City. Ay, kung mapapansin nyo, yung mga chicks natin dito is meron 200 lang. Ito yung pinakaunang area sa mismong lugar na to. So kakanan tayo mga tol, pupunta tayo ng Angeles City. Dito tayo magbibigay ng update kasi matagal-tagal na rin ako hindi nakapunta rito. Maraming salamat pala sa nag-subscribe sa aking channel. Yung mga nanonood ngayon at hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po kayo at huwag niyo pong kakalimutan pindutin yung bell para po updated po kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat po sa inyo. So dito sa Angeles, maraming mga nagtitinda ng mga piyesa ng motor o moto shop, at marami din nagtitinda ng mga tiles, mga pailaw, ganyan, gamit sa bahay. Parang Manila rin dito eh. Ayan, napakarami at napakamura mga yung paninda rito. Ayan, dito pala yung Apo. Ayan, kaso wala ngayon, bawal. Ito yung dating sinian, yung ano ng McDo na yan. Hindi diretso pa tayo dito. Ito na yung Jollibee Rotonda dito sa may Angeles. Ito yung San Nicolas, yung Pure Gold, yung Jollibee. Ito matagal na rin yung Jollibee na yun eh. Sisilipin din natin yung ano rito, yung Toto Beach, kung bukas. Ay, masarap kumain sa may Toto Beach. Minsan ay vlog ko yung Toto Beach, kakain tayo sa street food, yung mga fishball, kikiam, ganyan, mami, ganyan. So gawa na rin pala yung tulay na to. Dati ginagawa yung tulay na to eh. Halos natatraffic tayo one way. Ayun yung Genro Mall. Pupunta tayo ng Nepo, no? Dadaanan tayo sa Nepo Mall. Ayun yung Nepo Mall, yung kulay blue na yan. Dito kakaliwa tayo. Ito yung Toto Beach. Ayan, turo-turo. Ayan yung mga fishball, kikiam. Ayan o. Bago ka pumasok ko, mag-login ka muna kasi maraming kumakain dito. Ayan, New Point yan. Kadugtong lang ng Nepo Mall yan. Ayan naman is Nepo Mart. Ayan, maraming mga panindang mura dyan. Bibili kang pamasko. Ayan, dyan, mga sapatos, damit, ganyan. Dito naman masarap naman dito kumain. Ayan o, napaka-presko. Yan, dyan. Sarap kumain dito. Ikot lang tayo ah. Tingnan din natin yung bagong parking lot dito or parking space.
Yun naman nagbabayad ng electric. Ito naman call center. Ito yung parking space. Ayan, parking lot. Ayan, halos third floor na siya. Tatlong palapag. Ayan, napakaraming sasakyan. Ito kuha na ng pag-ibig. Hindi yung pag-ibig sa puso. Requirements to. Ayos na ngayon dito sa may Angeles iba talaga yung Angeles, masigla, masaya. Ayun naman, General Mall. Yung General Mall tsaka yung Nepo Mall, yung ito yung pinakalumang mga mall dito sa Angeles City. Ayan, nung wala pa yung mga Robinson, SM, yan, may General Mall at Nepo Mall na. So kakaanan tayo. Punta tayo ng palengke ng San Nicolas. Dito marami rin nagbebenta ng mga second hand na cellphone tsaka brand new siyempre. Ayan, kabilaan yan, mismong tapat ng Genra. Ayan, kabilaan, brand new tsaka second hand na cellphone. Mga nagtitinda ng mga housing, ganyan. Housing sa cellphone, yung case, bag, belt, ganyan. Lahat meron na rito. Tempered. Ayun na, napakaraming ng tao ngayon dito. Ayun yung mga jeep. May mga rang sila. Parang gagamba lang. Bawal kasi yung pag walang araw, hindi pwedeng pumasada. Ayun, ganito lang dito. Medyo traffic lang. Pero hindi tulad dati. Traffic talaga dati. Ngayon okay na. Papakita ko rin sa inyo yung mga bilog dito. Ayan. Dati maraming nakapak dyan. Maraming nakapila. Ngayon normal na, wala nang nakayapak ngayon dyan. Pwede nang dire-diretso lang. Ngayon, dati kung mamamalengke ka, yan. So ngayon okay na. Ito na yung pure gold dito sa San Nicolas. Tignan nyo naman yung mga tao dito. Kailangan naka-face mask ka, ha? Baka huliin ka rito. Kahit wala kang face shield, basta naka-face mask lang. So ayos na rin dito. Wala na nakapark. Dati parking lot yan eh. Ang daming nakapark na sasakyan dyan. Buti wala na ngayon. Ito lang yung problema natin, yan. Yung mga nagtitinda na yan. Eh kung walang nagtitinda yan, dire-diretso lang tayo dyan, no? Napakaluwalas ng kalsada sana. So yan, yung mga nagtitinda ng prutas. Ayan, matagal na din dyan eh. Matagal na mga yan eh. Nung bago pa ako sa Pampanga, ang dami na yan. Sila na yung nagtitinda, ay sila yung nag-aano dyan, nag-ooperate na magtinda hanggang ngayon. So eto, kaso may nakaarang na mga bakal, no? Sana napakaluwang ng kalsada rito. Yun, ang daming nakaano ng bilog. Dati napupuno yan.
So dito sa crossing, maraming mabibilhan dito na pagkain na street food. Ayan, meron pa nagbebenta ng bibingka. Parang turo-turo. Ayan, napakarami. Sa tapat lang ng Aling Lusing, the Sisig Queen. Ayan oh. May nagbebenta ng barbecue. Ayan oh, sisig sa tapat mismo ni Aling Lusing. Shawarma. Ayan oh. Ito pala ay yung Abacan Bridge o yung tulay dito sa may Balibago. Ito na yung Robinson Balibago. Medyo maliit lang yung Robinson dito, di tulad sa Pampanga sa may San Fernando. Madadaanan din natin yung walking street dito, pero hindi na tayo papasok doon mismo sa loob ng walking street mga tol. Didiretso na tayong pauwi kasi ng Tarlac. So dito yung nagtitinda ng bibingka dati sa tapat ng may simbaan ng Santa Maria. Palagay ko may nagtitinda pa eh. Ayan, oo, meron pa nagtitinda. Diyan sa Balibago na to, dito ginaganap yung kapag Oktoberfest na is Tiktigan, Terakan, Kendalan. Ayan, napupuno ito. Halos 2 araw yung tiktigan na yon. So ngayon lang wala yung tiktigan kasi bawal. Dito, yan mismo. Simula dito hanggang sa may ng Janis. Ayan, dito napakaluwang ng kalsada. Ay, napakalinis dito. Paganda talaga ng Balibago. Dito rin yung Casino Pilipino eh. Ayan, Casino Pilipino. Ayan si Bombay eh. Laki na kung dinadala ni Bombay. Parang Durabox. Lagayan ng damit yan siguro. Iba talaga yung mga Indian, di ba? Masisipag. Yan, hanggang dito ginaganap yung tiktikan. Sinasara to hanggang dito. Ito na yung Janis Supermarket. More than 60 years na siguro yung supermarket na to. Malapit na tayo dito sa may walking street. So siguro hanggang ngayon wala pa siguro nagtatrabaho. Ay, wala pang bukas ng mga bar. Pero nung nakaraang araw dumaan ako rito, meron na eh. Baka yung ano lang, kaunti lang siguro yung pwedeng pumasok. Ito yung McDo eh. Ito yung papasok sa walking street. So traffic talaga rito. Ayan yung walking street tayo. So hanggang dito na lang muna mga tol. Maraming salamat sa inyo. See you next vlog na lang po ulit. Salamat po.